Kamusta mga boss, itong TBS XL100 ko, umaalog yung rear sprocket niya. Bali tingnan natin at palitan natin yung bearing niya. And yung chain niya palitan din natin dahil medyo kumakalas na sa ating rear sprocket at puro kalawang na. So ayan mga boss, tanggalin na natin siya. Yung nasa harapan is 14mm and yung nasa kabilang side is 17mm. Tapos pagkatanggal natin ng nut, hilalan natin yung bolt niya. Pero may kakalasin pa tayo isang nut, which is nakakonekta sa ating rear sprocket na size 24mm. Ayan mga boss, natanggal na natin siya. Next naman, tanggalin natin yung ehe na nakakabit sa rear sprocket. Tanggalin natin yung nakakover sa bearing. Ayan boss, yung bearing, medyo basag na yung loob tapos kalawang na rin siya. Papalitan natin yan. Ayan mga boss, tanggalin na natin yung bearing. Kung wala kayong bearing puller, pupukin nyo lang yung mismong outer ring ng bearing. Dahan-dahan lang paikot. Ayan boss, natanggalan natin yung lumang bearing. Palitan na natin siya. Yung bearing size nito is 6004. And buksan na natin at kabit na natin sa ating sprocket. Gamitin natin pang pukpok yung spacer na hub para siguradong pantay sa inner ring ng bearing. And pagkatapos ibalik na ulit natin yung cover ng bearing sa sprocket. And ikabit na ulit natin ang ating sprocket sa ating motor. Ayan boss, okay na yung sprocket natin. Next naman, palitan na natin yung chain. Hanapin nyo lang yung missing link ng ating chain para matanggal ito. Size 428 ang sukat ng ating chain sa ating TBS XL100. Mas maganda mga boss, gumamit tayo ng disposable gloves kasi medyo mahirap tanggalin sa kamay yung grasa ng ating chain lalo na pag luma na. At eto na boss yung ating bagong chain. Budget meal lang itong AND na chain na 428 at pang matagalan na rin siya, tumatagal na rin ganitong chain. Tapos patuloy na natin yung chain gamit itong chain cutter, usually -1 lang kasi lumuwag na yung ating lumang chain kaya mag-a-adjust tayo. Kung 102 yung length ng ating lumang chain, yung ipuputol natin na length is 101 chain, tapos i-adjust na lang natin siya gamit yung chain adjuster. Tapos ikabit na ulit natin ang ating chain sa ating sprocket, and ayan mga boss, okay na ulit ang ating bearing pati na rin ang ating chain. And salamat mga boss sa panonood. Next time magre-repair ulit tayo.